ilang bahagi ng buto ng tao. Yan yung butas na hindi ko pa alam kung paano nangyaring nagkaroon ng butas dyan sa itaas. Ayan, hindi lang yan iisa, napakaraming butas. Kung anong hulma ng butas dito sa ibaba, yun din yung makikita natin doon sa itaas. Yung mga buto na makikita natin dito, dati yung mga sinasabi po nila ng mga nakahilera na mga buto bungo ng tao o ilang parte ng katawan ng tao, sana po napunta. Gani. Lingon kayo na. Ido ikwan dito. Dila ko ba mo kamang. Sus man lang. Na blur. Ayan, pakita ko lang ito. Gaya nito, ayan. Makikita natin na butas-butas na itong kuweba. Na kung dati napakaganda ng tanawin dito, pero ngayon ito yung makikita natin. Ayan. So ito ay ilang bahagi ng buto ng tao. Ayan, hindi lang natin nahawakan kasi ito, parang sa tingin ko sa ano to sa binti. Ito. So ito na lang yung mga nakikita nating mga buto. Etong bahagi parang sa paa. At ito yung sa ribs ng tao. So napaka tagal na siguro nito. Ayan, nakikita natin na malapit ng maagnas etong bahagi ng buto ng tao. Yung mga buto na makikita natin dito, dati yung mga sinasabi po nila ng mga nakahilera na mga buto bungo ng tao o ilang parte ng katawan ng tao, sana po napunta. Ambot lang ka kay kining dapita daghan namang goy tao nga nanulod diri nga di kabot man basin nga lubong ang uban ni makita man nato nga daghan kinabutan. So yung mga ilang bahagi ng buto ng tao na tabunan ng mga paghuhukay. Natabunan siguro pero sa pagkadugay na hindi na nato magilap kung asar dapit ni ara naman ka kuha na kayo sa yuta. So bale itong kuweba po, ito po yung tinatawag nilang kalabira, meaning sa Tagalog po bungo ng tao. So ayan, ito pa, may ilang bahagi pa ng buto ng tao. Lapit mo kamera. Ayan, tingnan nyo. So ito yung patunay na napakaraming mga tao na namatay dito sa kuwebang ito. Samar, doon sa Skull Island, parang naging katulad ang kwento dito sa kuwebang ito. Pero yun nga lang dito, ayan, sira na yung mga ilang bahagi ng kuweba. Kaya wala na tayong makita ng mga nakahilera, ng mga buto. Ayan, so dito tayo, pasukin natin nung pinakaloob ng kuweba para makita natin kung ano nga ba yung mga nandoon. So ito yung kapansin-pansin. Ayan, yung mga butas-butas na nandun sa itaas ng bahagi ng kuweba. Ayan, dulit. Sa pagkakaalam ko, hindi ito nature dahil siguro ito ay man-made. Ayan, makikita natin kung gaano kakinis yung butas. Ayan. Yan yung butas ng kuweba sa itaas na bahagi. Ayun. Para siyang bakas ng jackhammer. Pero yung nakakapagtaka, nasa itaas siya ng kuweba. At yung dito nga sa ibaba, ito yung binutas ng mga nagte-treasure hunt. Ayan. So wasak etong ilang bahagi ng kuweba.
Ayan, may nakita tayong parang blasting. Yung ginagamit nila sa pagwasak na itong mga ilang bahagi ng kuweba. Ayan, lapit mo camera. Ito yung parang dinamita o dynamite, yung pumuputok pang blasting ng mga bato. Ayan, so pakita ko lang yung ilang parte ng kuweba dito. Ayon sa mga kwento-kwento ng mga lokal na mga residente na nakatira malapit dito sa kuwebang ito, etong mga ganitong kulma ng bato, dito sila humihiga dati. Pero nindot ni sa una, kay dagananan man ni diniaw. Na bagyo. So dito sila pumupunta kapag may mga malalakas na bagyo. Oo, Ito yung ginagawa nilang taguanan. maliban sa napakalaki ng kuweba, ayan. So safety po siya para sa mga malalakas na bagyo. Nung nanalasa po ba yung bagyong Odette, ano po ba yung ginawa ninyo? Nagtungo po ba kayo dito sa kuweba? Oo, diri mi nanago. Luag man kayo. At may ilan pa ring mga butas, ayan. Dito, makikita natin na talagang man-made. Hindi siya yung gawa ng kalikasan kasi nga ayan, makikita natin sobrang kinis. Ayan, pakita mo, lapit ng camera. Yan yung butas na hindi ko pa alam kung paano nangyaring nagkaroon ng butas dyan sa itaas. Ayan, hindi lang yan iisa, napakaraming butas. Ayan. So parang sinadya. At yung nakakapagtaka, kung ano yung butas na nandun sa itaas, ay makikita din po natin dito sa bahagi ng ibaba. Ayan o. Kung anong hulma ng butas dito sa ibaba, yun din yung makikita natin doon sa itaas. Ayan o, nakikita nyo po. So hindi ko po alam kung anong mga kwento na nakapaloob dito sa mga bahaging ito ng kuweba. Pero iisa lang po ang sigurado, ito ay hitik sa kasaysayan. Para siyang dekorasyon ng kuweba. Ayan, lapit mo yung camera. Makikita natin na parang kumikinang. Parang nagjajamante sa kinang etong klase ng batong ito. Napakahaba ng taon na nakalipas bago nabuo etong ganitong klaseng rock formation. Ayan, makikita natin na talagang ito ay napakagandang gawa ng kalikasan. Dito sa itaas, ayan, makikita po natin na may ilang bahagi pa rin ng kuweba na para siyang may palapag dun sa itaas. Ayan o. Napakaganda ng kuweba. Ito para maipakita po sa inyo yung mga sekreto na nandito sa Bukas Grande, dahil nga ang Bukas Grande ay kilala sa napakaraming mga tourist destination na dito nga ay madalas pinupuntahan ng mga turista. Pero ito ay ngayon pa lang madidiscover. Yun nga lang, sa kasamaang palad ay hindi na natin masyadong makita ng buo dahil nga winasak etong ilang bahagi ng kuweba. Ayan, pakita ko lang. Eto, hinukay ng mga nag-i-illegal treasure hunt. Ayan, butas-butas po yan. Ito yung kadalasan natin nakikita sa kuweba na halos abutin pa ng 1,000 taon bago mabuo. Etong mga ganitong mga rock formation na dapat sana'y pangalagaan. Pero ngayon, ayan, nasira yung iba. Yung iba kasi pinupukpok. Ayan, oh. Yan, pinupukpok yan. Sayang. Ayan, dito sa itaas. Ganito kaluwang etong kuweba. Yun nga lang, wala tayong mga safety gears na magagamit para pasukin pa yung kaloob-looban. Kaya hanggang dito lang tayo sa bukana ng kuweba. Eto yun. Ganito kalaki etong kuweba na kung tawagin nila ay kuweba ng Calavera. Ayan. Yan yung makikita natin na parang may mga kumikinang. Oh, sobrang ganda. So sana madiscover etong kuweba na ito para maging tourist spot dito sa isla ng Bukas Grande. Okay, sa susunod na pupuntahan natin itong kuweba ay magdadala tayo ng helmet, yung para sa safety gears natin. Kasi nga itong bahagi ng kuweba, kagaya nito, medyo madulas. Ito yung putik. Ayan. So hindi pwedeng pasukin natin yung kuweba kasi napakahaba pa. Andun sa itaas at
Diyan sa mga bahagi niya ng bato, may makikita tayong mga lumilipad na mga paniki. Kasi natural lang naman sa mga paniki na tumira sa mga ganitong lugar. Ayan, yung mga nakikita po natin ng mga paniki. Yan, may mga lumilipad na paniki. Pero hanggang dito lang po tayo. Hindi natin pwedeng pasukin itong kuweba. Dahil nga kulang tayo sa kagamitan. Wala tayong mga safety gears na magagamit. Ito yung kuweba. Lagusan po yan. Sobrang haba pa niyan. Halos abutin pa ng 1 kilometro bago natin mapuntahan yung pinakadulo ng kuweba. Ano man ang naging kwento ng nakaraan, lumipas man ang maraming taon, mananatili ang bakas ng lumipas. Dahil ang kalikasan ay nagsisilbing libro na sumusulat ng kasaysayan. Kalikasan na humuhulman ng kapayapaan, kanlungan at takbuhan ng mga taong nangangailangan ng mapapagkukublihan sa gitna ng trahedya at kaguluhan. Ang tao ay nilalang ng Diyos upang mangalaga at magbigay ng halaga sa mga bagay o gawa ng kanyang mga kamay para sa kapayapaan. Hindi maitatanggi na ang hinulman ng kalikasan ay minsan na ring naging kublihan ng mga taong nangangailangan at ng matataguan para sa kanilang kaligtasan. Sa gitna ng unos, nadulot din ng karahasan at sanhi sa mapang-abusong kamay ng sangkatauhan.